laki ng mall. Isa na namang mall. Balo mo pa mabalo rin karela lulutong litsong kawali. Kalakal na yung mabaling na. Ayun yung hospital dati, wala na, ginigiba na. Rockwell Nepo. Rockwell Nepo. Marami na pong nakatayong business ng mga ano dito, yung mga naghahanap buhay, iba-ibang ano na po nakatayo dito. Mga foreigner ang mga unay-hari. Mga Koreano pinakamarami dito. Hospital ng St. Catherine, malapit sa amin. Thank you, Jollibee. Ayan, Calvex. Ayan ang mga eskwelahan ng Holy Family. Holy Family News Site.